Yan, magandang araw sa inyong lahat, mga katek. So, meron po tayong bagong video sa araw na ito. balik simple lang ang gagawin natin dito, mga katek. Bali, yung problema ng mga China TV, ito, LED TV. nyo niya, ipanaton. Bali, 24 inch to. ah uh, meron tayong maraming na, meron tayong na maraming problema na ganito, na nagiging kilak siya. Hindi siya mapindot dun sa kanyang mga button dito sa... Ayan, dito sa likod, wala siyang kundi naka K-lock lang siya. So ito lang itong video natin mga katik ay maning Manila to sa ating mga malulupit na mga kaibigan ng mga tech-blogger. Pero itong uh, ah, ko na lang to ng video para sa mga bago nating mga kaibigan na ah, bago pa lang sa electronics, yung mga kakasimula pa lang, hindi eh, pa rin na to alam. Kaya para to sa mga newbie lang mga katik, para sa mga bago pa lang na wala pa masyadong experience doon sa pagre-repair ito para sa inyo so, yung mga katik kaibigan natin mga katik vlogger na malulupit ay huwag nyo natong itong kasi ah, alam kong alam nyo na to maning maning na to sa inyo so bago po tayo magsimula mga katik no? bali shout out ko muna yung aking cameraman ayan napaka pogey daw niya sabi niya <laughs> so, ito mga katik bali ang problema nito sabi na may ari eh, kilak talaga tapos yung aanda naman daw to kaso lang yung power button lang nang gumana so ngayon check natin bali itong indicator nya pati yung red light standby indicator ay sira rin kaya pinalitan ko na nung pagkapalit ko gumana na siya pero wala hindi talaga uh, mapindot yung kanya mga button dun sa likod so ngayon check natin Ayan yeah, naka plug na tayo So ngayon, pinalitan ko na yan yung kanyang indicator na sira. So yan, may makikita na tayong red lights na indicators. it means standby sya. Tapos pindutin natin yung power nito. O pwede naman doon sa likod. Meron naman akong remote kasi yung remote nito ay tinex ko sa maya rin na ipadala dito sa shop kasi ayaw talagang gumana yung mga combination to dito sa sa kanyang likod mga katek. Meron naman tayong mga uh, combination doon sa button niya para ma-reset yung kanyang key lock. Pero gumana siya sa mga dati ginawa ko sa mga dating unit na ginawa ko gumana naman pero dito sa unit na ito ay ayaw gumana mga katek so check na saan lang ba kayo remote nito so hanapin lang muna natin nawala wala ito binsunik na remote nyo ah ito nasa likod pala so ayan Bali, ito yung remote ng mayari na tinex namin. Sabi na mayari daw na wala na daw yung remote. Kaya ipaayos nyan yung dito sa button para yun na lang gamitin. E, talagang sinubukan ko na itong mga combination dito mga katek. Eh. Ang dami ko nang ginawang combination nito. So, bali, share ko lang sa inyo. Baka magamit nyo sa uh, susunod na panahon. Bali, yung mga combination pala nito mga katek para manlock yung kilak. Eh, pwede power, tapos pagsabayin nyo yung power tsaka volume down. At saka pwede rin sa channel down, volume down, tapos sabay saksak. Then -sak. pwede rin menu, tapos volume plus. Pagsabayin ng saks, uh, pindot, tapos sabay saksak. -sak. Antayin lang ng saglit bago mag-open yung unit. Tapos kapag nag-open na yung unit, eh, okay na yung button natin, hindi na siya naka keylock So, ang napakaraming combination dito mga katek, no? may meron ding menu, tapos power, meron ding channel plus, volume plus, tapos power. So, napakarami mga katek. dun nakalimutan ko no kung anong gumada doon sa dati kong ginawa, hindi ko na nabidyohan. So, ito talaga, disclaimer lang po mga katek, no? So, nung na-encounter na natin unit na ito ay eh, hindi gumana yung technique na ginamit natin noon yung mga combination dun sa button ayaw talaga nito Nanakit na yung aking daliri sa kakapindot ng mga combination dito sa kanyang likod mga katek ayaw talaga ayaw talaga ng gumana so ngayon uh, sinabihan ko yung may-ari na dapat hanapin niyo na hanapin niyo ang inyong mga inyong remote para magamit natin para makuha natin yung kilak niya so papasok tayo dito sa menu kasi dahil hindi tayo makapasok doon sa kanyang mga power, power bot, uh, button dito sa kanyang likod So ngayon, uh, buti naman ay nahanap na may ari. So ayan, dinala dito sa shop. So ito, susubukan natin ito mga katek. No? Bali, na siya. Uh, I-off natin yung kanyang K-lock. So power on natin. So pagka power niya on yan, meron siyang green lights na indicator doon sa loob. Ayan. So yun mga katek, bali, yung problema, ay, uh, bali, ayan, kung makita nyo may video madilim dito sa bandang ibaba ito ay nung binuksan ko tumama kay eh, kinalawang niya no yung uh, kinalawang na yung kanyang backlight so sas, bali inform na natin yung may-ari nito kung ipapa pa ba kasi yung problema talaga niya yung sabi na may-ari yung key lock yung button yung problema hindi makontrol sa button so ito hindi naman niya sinabi na eh, ga, ga, ipapaayos niya to pati ito so antayan na lang natin yung may kung anong desisyon niya ipapa pa ba o okay lang siya kapag na solve natin yung problema doon sa kaniyang kilak. So, ayun mga katek, no. Tingnan natin, pipindutan natin yung kanya mga buton dito sa likod. Kung makikita nyo mga katek, ayan. Naka-kilak siya, wala talaga siyang control. Ayan. Balik sa no signal, tapos pindot tayo. Kahit anong buton natin ang pindito natin dito sa kanyang likod mga katek, no. So, wala talagang respond. Naka-kilak talaga siya, kilak. So, <coughs> Ginawa ko na yung mga combination dun sa sa buto nito, we, eh. wala pa rin yung nangyari. Na uh, nakita yung daliri ko sa kakapindot ng combination, wala pa rin. Ayun, oh, niyo mga tech, no, wala talaga. So, ngayon mga tech, <coughs> ganito mamamaraan yan eh. Na alam kong mara, alam na to ng mga malupit na natin mga kaibigang tech vlogger. So, ito ay eh, para sa mga newbie lang talaga. Sa mga hindi pa naka-experience ng ganitong problema, bakit ka ba nag-vlog? So ngayon, pindot tayo ng Uh, mino muna mino yan naka mino tayo tapos scroll tayo dun sa settings ano ba to yan scroll lang natin bali yung kinunod ko ito scroll right ayan hanapin lang natin na may makita tayong O. Oh, ayun mga katek kung makita natin siya from OSD language aspect ratio blue screen so meron siyang nakalagay na key on. So, naka-on yung kanyang kailak mga kaitik ano bayan bumalik so break lang natin no yan pindot tayo hanapin natin yung kailak so ngayon scroll down tayo dito mga kaitik no i-scroll down natin yan yan tapos yung kailak ay i-off natin yan so ayun <coughs> ano ba to parang may virus ah so yun mga kaitik no nakita natin <coughs> may na naka-off na yung kanyang key lock. So ngayon enter natin 'yan. Ah, balik pala. So yan, naka-off na siya. So balik tayo sa ah, kanyang menu para mag close 'yan. Pwede naman sa return siguro. Ah, exit pala, exit 'yan. Pindu tayo sa exit. So ayun, bumalik na siya mga katek. So try natin ngayon ah, pindutin yung kanyang button. Kung may, hindi na ba siya naka-key lock. Pindutin tayo. So ayun mga tech, oh, ba? Diba? Ayun, gumana na siya mga katek. Ganun lang kasimple ang yat ating video ngayon sa araw na ito mga katek, no? Ito ay para sa mga newbie na bago bago pa lang. Yung mga bago nating mga kaibigan na nagsisimula pa lang sa pagiging technician. Ayun, so okay na siya. Bali pindot tayo sa kanyang channel naman. So ayun mga <coughs> kanina ko nakita nyo kanina, kahit anong pindot natin ay walang nangyari. So ngayon, okay na siya mga di ba? So ayan, channel. Ayan, gumana na yung kanyang channel. So, ito mga katek, pwede naman to gamitin sa remote sana. Hindi na lang natin gagalawin yung i-off yung kanyang K-lock. Kasi nakita naman yung remote eh. Nandito naman yung remote. Pwede naman itong gamitin. Pero sabi na mayari, uh, eh, nandito na yung remote. So, i-repair lang, lang natin yung kanyang K-lock. Kasi hindi, nila, hindi naman nila to ma-control nung siguro nung sa bahay nila kasi sira yung ating banda dito mga katek yung kanya mga receiver yan dito yung kanya receiver eh. pati yung kanyang indicator so off muna natin para makita no so yan ito yung kanyang receiver tapos yung indicator nya ito kasi hindi uh, kinalawang na eh, pati yung mga indicator ay nasira na sa kalawang yung mga paa bali pinalitan tin yung receiver tapos pinalitan nyo natin yung mga indicator nya para naman pag men, nandito na yung remote eh makontrol na natin yung unit tapos makapunta da, tayo dun sa kaniyang menu para ma-off natin yung kanyang k uh, key lock so ayan mga katek no ganun lang kasimple yung video natin ngayon maning, -maning lang to sa ating mga malulupit na mga tech vlogger sana yung mga katek no? ay uh, hindi nyo mabash yung aking video kasi napakasimple lang talaga So, ito lang talaga ay ginawa ko ha. Disclaimer lang ito mga katek. Ginawa ko to para sa mga bago lang ng mga technician. Bago nating mga kaibigan na nagsisimula pa lang. Sa industriya ng electronics. So, balik uh, bali mga katek ay eh, natapos na tayo no. Okay na yung ating unit ngayon. Bali na na natin yung kanyang uh, problema talaga na key lock Ayan, control na siya. May control na tayo dun sa kanyang button sa likod no. So, huwag mo na kayong wag mo na mo wag mo na mag-exit uh, mga ka-tech wag niyo muna ng uh, cancel yung ating video kasi meron pa akong uh, announcement ah hindi pala meron pala akong i-shout out dun sa ating mga kaibigan so yan sa shout natin sila so yan shout out sa yo Peter Villamor Ghost Vlogs my channel sana i-suportahan natin Boyax Canelo shout out Pusi Alan Kasabuena from Angono Rizal. Shout out sa iyo bro. Ropi Abalos. Shout out. One friend. Shout out. San Sigo Electronics. Kagrupo ko to at my channel. Sana isuportahan natin. GNP Electronics. My channel. Sana isuportin natin. So medyo maingay tayo ngayon mga katay kasi maulan dito ngayon sa amin ngayon. Malakas yung ulan. Malakasin uh, na natin yung boses natin para ma-unique tayo. Shoutout out sa iyo, Tistan TV. Albert Gonzalo Alberto, Shoutout out sa iyo bro. Alvin Atilano. Dyson Day Palmahil from Binagat Island, Shoutout out sa yo Fix and Review from Samar, Shoutout out sa iyo bro. At may channel rin sa naisuportahan natin. Vincent Baque, Shoutout Carlito Conde from Rosario Cavite, Shoutout out sa yo bro. Kuya Domer Kuya Dome, refair tech shout out my channel sanay suportahan natin. At kay June and Family kay Kuya June shoutout sa iyo, sir. Kuya, and my channel din to si Kuya June at sanay suportahan natin, no? <coughs> shoutout din kay Robin Buscato Bugs TV, my channel rin, support din natin. Kay Lini Basero at James Menyosa, so shoutout sa inyo lahat. At sa mga kagrupo ko na electronics technician mga bro, eh okay, balay sa next video ko na i shout out. Mabawi na lang ako sa sunod. So, sa lahat ng mga ano sa ating video ngayon ay maraming salamat sa inyong lahat sa pagtangkilik pagtagkilit at walang sawang pagsubaybay sa ating channel. Thank you so much. God bless you all.